Nagkakagimbal na naman na balita mga netizens ng dapat nating tungayan. Handa na ba kayong malaman at malinig Kamakailan, naglabas ng pahayag ang Korte Suprema ukol sa kanilang plano na investigahan ang nakulimbat na pondo ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth na nagdulot ng palamba at pagdududa sa integridad ng kasalukuyang administrasyong ni PBBM. Ang desisyon ng Korte Suprema ay naglalayong suriin ang mga aligasyon ng katiwalian at hindi wastong paggamit ng pondo na dapat sana nakalaan para sa serbisyong pangkalasugan ng mga Pilipino. Ang nasabing isyo ay umusbong matapos ang mga ulat na nagmumungkahi ng malawakang korupsyon at hindi tamang pamamahala sa mga pondo ng PhilHealth. Sa gitna ng pandemya, ang ganitong balita ay tila saksak sa likod ng mga mamamayang umaasa sa mga serbisyong medikal at pangkalasugan na pinondohan ng ahensya. Sa ilalim ng utos ng Korte Suprema inasahan ang masusing pagsuri ng mga transaksyon at operasyon ng PhilHealth. Ang hakbang na ito ay nagsisilbing babala hindi lamang sa administrasyon PBBM, kundi pati na rin sa iba pang mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa pondo ng bayan. Maraming mga eksperto at mamamayan ang umaasa ang investigasyon na ito ay magbubukas ng daan para sa mas mataas na antas ng accountability at transparency sa gobyerno. Ang pagkuha ng tiwala ng publiko ay isang mahalagang aspeto lalo na sa mga institusyong dapat na naglilingkod ng tapat at may pa-integridad. Habang ang administrasyong PBBM ay nahaharap sa mga hapon at batikos, ang hakbang ng Korte Suprema ay maaaring maging simula ng mas malalim na reforma at pagbabago sa mga sistema na nagiging dahilan ng katiwalaan. Sa huli, ang tunay na layunin ay makamit ang makaturungan at epektibong serbisyo para sa mabawat Pilipino. Magandang araw mga kaibigan. Uh, ito good news po ang pag usapan natin ngayon. Ang Supreme Court may magandang aksyon na ginawa pabor sa taong bayan at uh, ito it's an indication na Masupalpal, pal, mabutata ang administrasyon ngayon. Ito po sa headlines ng Daily Tribune. Ang balita title is ganito. Supreme Court grants workers group motion to intervene in PhilHealth fund transfer case. Ito na po. Uh, matagal na pong hinihintay ito ng taong bayan na ang Supreme Court yung direct na mag-intervene, makikialam na kasi ma marami nang naunang petisyon o reklamo ng mga iba't ibang sektor ng uh, society against dito sa PhilHealth uh, transfer uh, PhilHealth fund transfer nito. Na yun lang nagdesisyon ang Supreme Court ng it's a very significant step towards the protection of workers rights yung sustainability ng uh, public uh, healthcare. Okay? So, mayroong nag, sa dami na ng petisyon, ano? Mayroong isang workers group o grupo ng mga manggagawa na talagang maganda ang desisyon ng Supreme Court. Ito pong Federation of Free Workers at saka nagkaisa labor coalition. They were represented by Attorney Sani Matula. So nag-file ng motion na makikialam sana ang Supreme Court para matigil itong desisyon na ito ng Marcos administration. At ito na nga, uh, meron ng Supreme Court Resolution dated October 8 na tanggap ng mga petitioners noong October 22, kaya ito, nala, na natin na ano, approve o granted yung motion ng mga petitioners, itong mga workers, na makikialam na, direct na makikialam ang Supreme Court. Kasi yung mga naunang petisyon, ang dami na yan, mga pinakaunang nagpetisyon yan, sina Senator Bongo, Senator Pimentel, uh, yung Bayan Muna, Makabayan Black, ang dami na. Uh, siguro, baka malapit ng sampung petisyon o motion uh, kaso na naisampa sa Supreme Court tungkol sa pill health uh, issue na ito. Nakakatuwa naman at itong itong motion or petition ng uh, Federation of Free Workers and Nagkaisa Labor Coalition finally na napakinggan ng Supreme Court na direct makikialam kasi yung mga unang petition ano pa nag-schedule pa uh, uh, ng Supreme Court ng oral arguments ngayon pang January of 2025. Ano pa lang, oral arguments, ano lang, palitan ng opinion, papakinggan ng uh, Supreme Court. Eh, nakita, pag oral arguments palang lang, wala na, mauubos na ang pundo ng PhilHealth kasi uh, as of now 60 billion na ang na-transfer na pundo eh. So by January Baka ubos na uh, Ang last trans pala na transfer Is March next year Itra-transfer na yung Remaining 29.9 Billion Yung 60 billion na itransfer na Baka nga nagastos na eh So Dahil sa Urgency ng Sitwasyon na ito Ayun, kaliwat kanan ang mga nagpetisyon, pati nga si former Supreme Court uh, Justice sa uh, yung grupo niya yung unang sambayan PMA ano UP uh, low class of 1975 nag ano na nagpetisyon na na i-stop uh, ibalik pinababalik ng mga petitioners yung pundo yung 60 billion ibabalik yan ang petisyon <laughs> itong iba naman i-stop So again, this is a very good news dahil uh, makikialam na mag-intervene, ibig sabihin hindi, hindi na lang oral arguments, uh, I don't know kung anong ibig sabihin nila. Basta marami ang natutuwa, uh, sabi nila this is a very significant step forward in the ongoing efforts to protect public healthcare funds. Itong action na ito ng Supreme Court, 'yung mag-intervene talaga, it will ensure accountability and transparency in handling public funds. Okay? So, congratulations <coughs> dito sa Federation of Free Workers and Nagkaisa Labor Coalition uh, represented by Attorney Sani Matula sa wakas uh, aaksyonan na ng Supreme Court uh, ano sa tingin nyo? ano kaya ang ako malaking tiwala ko sa fairness, yung independence ng Supreme Court kung ano ang naayon sa batas kung ano ang nakakabuti yun ang lalabas yan ang tingin ko sa Supreme Court hindi i influencia lalo na ito uh, Kasi millions of Filipinos uh, Yung kalusugan nila ang nakataya And I believe sa dami na ng petisyon Aabot uh, na ng sampung petisyon siguro ito, iba't ibang grupo eh I believe ang uh, Supreme Court nakita niya na yung severity of the problem at uh, salamat naman at uh, sana mabilisan na decision ito at uh, basta ang hiling ng karamihan ng mga petitioner is i-declare itong, itong motion ng uh, workers group na ito is ano uh, they argue such move sabi nila oh, ito, oh yung uh, petition nila is it raises the legality and constitutionality of the funds fund transfer. Uh, labag sa konstitusyon. It's illegal. Tapos, yung petition na ito, it emphasizes its potential to severely undermine the financial financial integrity of federal funds. Kasi pinapakialaman na ng national government. Eh. So, Anong mangyari sa financial integrity, stability ng pondong ito? So, sabi ng mga petitioners, the yung move ng administrasyong ito, yung pag-transfer ng pondo is, it threatens the ability of PhilHealth to provide essential healthcare services to millions of uh, Filipino workers and their families. And I believe... <coughs> Lahat tayo uh, Apektado dito dahil Kahit ako, member din ako ng PhilHealth Although Mas may kakayahan kami na magbayad sa aming hospital bills Kaya lang, mas maganda kung Ang PhilHealth is talagang uh, Ano ba ito? E, mag ng totoo at uh, Bakit kasi hindi nga savings yun eh ang pagkakaintindi kasi ng administrasyon ito savings paano magkakasavings ang PhilHealth na ang daming unpaid claims uh, yung reklamo nga ng P P uh, Philippine uh, Private Hospital Association of the Philippines meron pang 6 billion na utang ng PhilHealth sa mga private hospitals na hanggang ngayon hindi pa nababayaran E eh, paano magkaka savings? Utang yon panahon pa ng pandemic. Na iserve na ng mga private hospitals yung na healthcare, hindi pa nababayaran. paano nagkaroon ng savings? Yun ang tanong dyan. Kaya, ito na po yung isa sa pinaka one of the most unpopular move ng administrasyong ito yung pinakialaman nila ang uh, 90 billion na uh, pondo ng PhilHealth so, uh, salamat naman sa Supreme Court at ito uh, again good news pati nga si Senator Bongo natutuwa itong uh, indikasyon na ito na pakikialaman na ng uh, Supreme Court yung isyo at hindi nahihintayin yung January 2025 pa na oral arguments sana ang manaig ang kapakanan ng nakakarami, hindi yung, I don't know, kung sinong uh, makikinabang sa 90 billion pundo na ito na ibinalik uh, pupundohan yung mga unprogram projects ng mga mambabatas atay So, salamat sa Supreme Court Magandang araw mga kaibigan Pag-usapan natin ngayon ang arrest warrant ni Atty. Harry Roque Is is this is still in effect? May visa pa ba siya o napawalang visa na siya? Okay, bakit ko natanong ito? Kasi nung na-issue yung arrest warrant niya galing sa house, I think September 13, ano na, tumigil na siya sa kanyang vlogging journey, hindi na siya nag-vlog. So, nabigla ko uh, kahapon. At ngayon, mayroon na naman siyang vlog. So, naisip ko na, dahil nag-vlog na siya, eh baka wala nang visa yung kanyang warrant of pares. So, nag-research ako sa Google. Wala mang, ano, wala mang balita tungkol sa pagpawalang visa sa kanyang warrant pares. So, ibig sabihin, still in effect. Nandun pa rin yung visa ng warrant of pares. So, ang tanong, bakit nag-blablog na naman si Atty. Roque? Eh, di ba mas delikado siya kung ano? Mas madali siyang hulihin ng pulis. Pag, uh, baka madali siyang matuntun ng mga pulis kung sige pa rin siyang mag -blog. Paki, ano ko no? Paki-comment mga kaibigan. Uh, hindi ko maintindihan. More than one month na wala siyang blog. Ngayon, dalawang sunod-sunod nag-vlog na naman siya. Ta uh, ako na miss ko naman ang kanyang blog dahil very educational ang blog ni Attorney Roque. Okay? So, napakaganda yung topic niya ngayon tungkol sa BRICS. Uh, itong BRICS yung asosasyon o economic grouping ng limang bansa: Brazil, Russia, India, China, South Africa. Tapos ang balita niya isa no, ang mga Southeast Asian countries mga kapit-bansa natin, nag-join na sa BRICS. So, baka maiwanan na, na tayo sa economic development kasi ang biggest trading partner natin is China. O, ganun din itong ASEAN countries, gusto nilang makipag-trade dito sa not only China, itong limang malalaking bansa. <laughs> Ulitin ko, Brazil, Uh, Russia, India, China, South Africa din. Marami pang nag-join -ju eh. Uh, I think more than 13 na ang nag-join. So, kung ang ating mga kalapit bansa ay nag-join -ju sa BRICS, bakit tayo hindi? Parang na-stack up na tayo sa dependence sa US. So, okay. So, sana mag-ingat uh, siya, Torney Roque. Yung kanyang pagblablag, baka mapahamak siya. Uh, pakinggan natin ang paliwanag ni Atty. Roque sa BRICS at uh, please comment kung ano ba talaga yung warrant o pares niya effective pa ba o napawalang bisa na yung tinatawag na BRICS summit bakit? heavy kasi medyo mahirap maintindihan pero sa tingin ko dapat alam ng Pilipino yan dahil nalulungkot ako na bagamat tatlong bansa na sa Southeast Asia ang nagpahiwatig na kanilang kagustuhan na sumapi sa BRICS, itong bansang Malaysia, Thailand at Vietnam, ang ating gobyerno wala, natutulog pa rin sa pansitan, hindi pa rin umiimik at hindi pa rin nagsasabi na nais silang sumapi sa BRICS. Bakit nga ba ang Pilipinas ay dapat sumapi na sa BRICS? Well, ano ba yung BRICS? Una-una, nagsimula po yan, asosasyon yan ng limang bansa na BRICS. Brazil, Russia, India, China, at South Africa. Yung limang bansang yan, yan ay 27% na ng total GNP ng buong daigdig. At halos kalahati na ng populasyon ng mundo. Kasi ang China, 1.4 billion. Isasamahan mo pa ng India. Actually, ang India sa mga darating na panahon ay mau overtake nila sa population ng China. At siyempre, dami rin populasyon ng South Africa, nandiyan din, malaki-laki rin ng Russia, at ang Brazil, ako, napakalaki rin na bansa yan. So, parang um um, 30% ng kita ng ekonomiya ng mundo nandiyan sa limang bansang yan, at parang halos kalahati ng populasyon at halos 55 to 60% ng ating teritoryo inandiyan sa bansang yan. Pero, mula siya na nagsimula, sumapi pa ang bansang Iran ang bansang uh, UAE, ang Ethiopia, um, hindi pa ma ang UAE, no? United Arab Emirates, tapos sino pa ba yung mga ibang bansa na sumape? Kasi may mga ibang bansa pang sumape, bagamat BRICS pa rin ang tawag, eh nag-expand na ang kanilang membership, no? So ngayon, um, ano ba yung mga bagong bansa na sumali dyan, ha? Uh, ayun, Iran, Egypt, Ethiopia, UAE, ito ang mga bagong miyembro ng BRICS at syempre um, nag apply din po ang Saudi Arabia nag apply na nga po yung tatlong ASEAN country na pinakamalalagong ekonomiya menos ang Pilipinas at ang Indonesia O ano bang layunin nitong BRICS nito Well, una-una Ito po kasi ay asosasyon ng mga dating mahihirap ban na mga bansa na ngayon ay umama na Ngayon, anong mensahe pinararating nila? Teka, teka, teka nasa amin ang populasyon, nasa amin ang kita, bakit tayo didiktahan ng mga puti? Paano nila ginagawa yung pagdikta sa atin? Well, unang-una, -una, sa paggamit ng dolyares. Ginagamit natin ng dolyares bilang tinatawag nating foreign reserves. Itong foreign reserves, yan ang uh, decide o magde-determine kung anong halaga ng ating currency. So ang halaga ng piso, hindi lang yan dictated ng law of supply and demand. Tinitignan din nila kung meron talagang balor ang piso at tinitingnan nila yan kung magkano yung hawak nating dolyares, pagkano hawak nating ginto. Dati ginto talaga yung ating uh, peg kung gaano yung ating uh, halaga ng ating currency pero ngayon dolyares. Now, bakit masama na nakadepende ang balor na ating currency sa dolyares? Well, kasi nga ang dolyares, Amerika ang nagpo Dahil Amerika nagpo ibig sabihin niyan, yung halaga ng sarili mong ekonomiya nakadepende kung ganong karaming salapi ng Amerikano ang hawak mo. At kung ikaw ay bibili sa pandaigdig, pandaigdigang merkado, ang ibabayad mo hindi ang iyong currency, hindi piso, kundi ang dolyares. So yung kakayahan mong makapag-import ng mga pangangailangan mo, pangunahin na dyan ang langis at iba pang petro uh, produktong petrolyo, nakadepende kung ganong dolyares ang hawak mo. Dolyares na ginagawa ng US Central Bank na nasa kamay ng mga Amerikano. Kaya nga, ang unang-unang epekto niyan kung ang iyong valor ng iyong currency ay nakadetermine o nakasandal sa dolyares, abay, kontrolado ka ng Amerika. Kasi sila ang gumagawa ng dolyares. Kung gusto nilang pabaksakin ang iyong piso, alam mo nga gawin nila, magpiprit lang sila ng sandamukal na dollars para mawalan ng balor ang dollar at bumagsak din ang balor ng iyong currency. O, una-una yan. Pangalawa, dahil ang uh, ating um, mga currencies ngay ay nakadepende sa dolyares, kapag nawalan ng balor ang iyong currency, for instance, dahil biglang tumaas ang presyo ng mga bilihin at wala nang gusto humawak sa iyong uh, currency, ang basihan pa rin kung gaano kalakas o gaano kahina ang iyong uh, currency ay ang dolyares niya. So, ang nangyayari, kapag ikaw ay nagkaroon ng kumbaga, mabilis na pagwala ng balor ng iyong pera, ang solution mo ay e kinakailangan magkaroon ka ng mas maraming dolyares para bumalik ang halaga ng iyong um, currency. Yan ang nangyari noong mga panahon na biglang nawala ng, balor ba, ang peso. No? Dahil kinapus na nga tayo ng mga dolyares din. So ngayon, ang solusyon kapag nawawala ng balor ang isang currency, magpapautang ang International Monetary Fund. Ngayon, maraming mga dalubhasa na nagsasabi na International Monetary Fund ay isang pamamaraan ng mga Amerikano na kontrolin ang ekonomiya ng buong daigdig dahil yung mga pautang nila may mga kondisyones yan. Anong kondisyonis? Kinakailangan buksan mong merkado. Saan? Sa mga Amerikano at mga puti. Kinakailangan hayaan mo silang mamuhunan sa kanila mga bayad. Kinakailangan hayaan mo silang kunin ang iyong mga natural resources. So nadidiktahan ang mga bansang mahihirap gaya ng Pilipinas, unang-una dahil yung balor ng kanyang piso, ng ating piso, nakasalalay kung ganong karami tayong dolyaris na hawak, na po pwedeng ipagkait sa atin ng mga Amerikano at pangalawa, kapag pag nawala ng balor ang, ang ating um, pera at maraming beses na nangyari sa atin yan, uutang tayo sa IMF na nagkakaroon ng kondisyones na pabor sa mga mayayamang bansa. At siyempre dahil meron silang dididikta sa ating economic policy, meron na rin silang influensya sa politika. So talagang importante yung pagbuo ng BRICS kasi ito yung mga dating mahihirap na mga bansa na nagsasabi tama na yung pagdidikta ninyo sa aming mga buhay ng mga dating mahihirap na bansa. Ngayon kasi, hindi na kami mahirap Nauunahan na nga ng China ang Amerika pagdating sa ekonomiya. In, terms of real terms, sa GDP, naunahan na. Kaya nga lang, in terms of per capita, dahil 1.4 billion na mga Chino, eh number one pa rin ang China. Pero in a few years, marami nag estimate na mas kinapakalaki ng populasyon ng China, baka maunahan na ang Amerika. So ibig sabihin, nagre-reklamong ng mga Chino. Bakit ang halaga ng aking yuan nakadepende sa halaga ng dolyares na hawak ko. So ngayon ang sabi nila, well, once and for all, kami magdeteklara na na kami independiente sa hawak ng mga puti dahil kami ay independiente na sa dolyares. Kaya nga ngayon, nasyak ang buong kasi yung Saudi Arabia na isa rin nag apply para sumali ng BRICS abay sa kauna-unahang pagkakataon tumanggap ng yuwa na bayad para sa mga langis. Ayan ang number one export nila, no? langis. At yan naman ang number one na talagang kinukonsume ng buong daigdig, langis at iba pang produktong petrolyo. Habay, sa kauna-unahang pagkakataon, habay, yuwan ang ginamit. So ngayon, yung mga gustong bumili ng dolyares para makabili ng langis, po nang gumamit ng yuan. Anong epekto? Bababa ngayon ang halaga ng dolyares. Kasi nga, magkakaroon ng Less demand. At kapag nagkaroon ng less demand ng dolyares, siyempre, yung mga currency ng ibang mga bansa gaya ng Pilipinas na piso, posibleng tumaas. Kasi nga, yung lakas ng piso nakadepende sa ganong kadaming dolyares ang hawak natin. Now, para naman doon sa maiwasan yung mga pagdedikta sa ekonomiya kapag kinakailangan umutang para magkaroon ng stability doon sa halaga ng uh, ng ating currency, gaya nung nangyari na nagkaroon nang ng devaluation ng piso, abay gumawa rin ng sariling bangko ang BRICS. Dahil nga sinasabi nila, hindi po pwede na yung mga di umano tumutulong para magkaroon ng stabilidad yung halaga ng currency ng iba't ibang mga developing countries ay nagsasamantala at nagdidikta. So ngayon, gumawa sila ng sariling development bank nila at po pwede kang umutang para sa infrastruktura hanggang 34 billion dollars. Mantakin niyo yan. At take note, ang kanilang emphasis ay ang pangungutang mo, gamitin mo sa infrastruktura. Bakit? Kapag ikaw ay naggasto sa infrastruktura gaya ng ginawa ng China, well, una una semento, bakal, trabahador. Ano ibig sabihin yan? Nagbibigay buhay sa iyong ekonomiya. So kung hindi pa kayo nakakarating sa China, pumunta po kayo. Dahil ang kanilang kali, ang mga tulay, naku, naglalakihan. Talagang pinalalaki nila dahil alam nila na habang mas malalaki at mas magagarbo ang infrastruktura, lalong nagkakaroon ng masiglang ekonomiya. Kabalik tara na nangyayari sa Pilipinas. Imbis na ibuhos ang pera sa mga magaganda at malalaki, mga kali at tulay, napupunta sa bulsa ng mga politiko. Kaya nga, maski malaki ang budget natin sa infrastruktura, hindi natin nararamdaman yung epekto sa ekonomiya. Sa laki ng ating budget sa infrastruktura, e eh dapat talaga mas masigla ang, ang ating ekonomiya. Sa katunayan, anong panahon ni Presidente Duterte na mayroong build, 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 abay, dyan po talaga sumipa ang ating gross national product. Kasi nga po, may multiplier effect kapag gumastos ka sa infrastructure. Ang hiling lamang ng lahat ay ang ikabubuti ng ating bansa. At kung ang mga namumuno ay mga tiwali ay talagang hindi uunlad at uusad pa ang bansang Pilipinas. At hanggang dito na lamang ang ating video. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa mga palitang aming inihahain. At netizens, huwag kakalimutang mag-like at mag-share. At kung bago ka pa lamang ay mag-subscribe ka na upang maging updated sa mga susunod pang mga ulat. Ang inyong mga saloobin at mga reaksyon ay bukas lamang para sa atin ding pagnilay-nilayan. At sa susunod muli.